Hi guys, welcome back to my channel. It's me, your Bisaya friend, Jeanine Tabuada, and for today's video ay pag-uusapan natin yung mga gustong pumunta ng New Zealand ngunit hindi nakaalis dahil naabutan ng pandemya at sa kadahilanan na nag-close ang kanilang border doon. Ngayon ang tanong, kailan nga ba mag-open ang border ng New Zealand? Sino-sino yung mga pwedeng makapunta at hindi pa pwedeng makapunta? Kung interesado ka sa topic ko ngayon, panoorin mo ang video kong ito hanggang dulo at kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. Disclaimer lang po, I am not from Immigration of New Zealand or professional about immigration. Itong isi-share ko sa inyo ngayon ay base lamang po sa nakuha kong impormasyon from Immigration of New Zealand website. Dahil isa din po ako sa nag-aabang ng kanilang mga bagong update. So ngayon, balikan na natin ang ating main topic. Noong October 28, 2020 ay naglabas po ng bagong update ang Immigration of New Zealand. Ito ay tungkol sa offshore temporary visa applications is further suspended until February 2021. Offshore meaning ay yung mga nasa labas pa ng New Zealand. Temporary visa ay yung mga visitor, mapa-limited man, general or parents, still not allowed. Pati yung student visa, work visa, mapa-WTR man, essential or employer assisted, still not allowed. Pati yung partners and dependents of student visa holder and work visa holder still suspended. Ang may exemptions lang guys, kumbaga ay pwedeng makapag-process ay yung mga partners and dependent children of New Zealand citizens and residents, pati yung visas for diplomatic, consular, and official staff and accompanying dependents, Antarctic traveler visitor visas, and Antarctic work visas, and lastly is recognized seasonal employer limited visas. So ngayon, kung isa ka sa naghihintay, kunting hintay lang tayo guys, kasama nyo ako sa paghihintay, naway maging okay na ang lahat. Ipagdasal natin yan para tuloy-tuloy na yung pagproseso. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong pagpapanood. Kung gusto mong malaman yung mga updates sa Immigration of New Zealand guys, ilagay ko sa description box yung kanilang website. Pakipuntahan na lang para lagi kayong updated. So, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell kung bago ka pa lang sa aking channel.